guys, good morning. So hindi muna ako babiyahe ngayon. Actually bumiyahe pala ako kanina umaga. Well, umaga pa rin naman. Pero dalawang beses lang ako nakapagsakay ng pasahero. Kasi kanina habang nasa daan, may pasahero ako. Meron akong kasundo natin na notice yung gulong ko sa likod. Visible na masyado yung mga crack. So gagawin ko na lang for today. Pahinga na lang muna. And then ngayon pupunta ako dun sa pinagtanungan ko ng dati. Yung sa suki kong motor shop na magpapapalit ako ngayon ng gulong. So kanina napag-usapan namin 110/70 yata sa likod kasi gusto ko medyo malapad tsaka bumaba ng konti. And then 90/80 sa harap naman. Tapos papapalitan ko na rin yung brake shoe ko kasi medyo mahina na yung brake sa likod. Okay, so pakita ko na rin sa inyo yung crack doon sa gulong sa likod para nakita nyo kung gano'n na siya kadelikado rin. Baka may experience yun rin kasi. Okay, labas na tayo. Yan yung motor. Labas ko na. Sarado lang natin yung gate. Okay. Nakita na ba yung crack? Yung crack na yan. Mas marami na yan. Dito na yan. Okay. So nakita niya, napansin na yan kanina nung kapwa natin na MCT taxi rider din. Joyride. So, sabi niya sa akin, delikado na nga rin daw. So kailangan ko na itong papalitan. So alis na tayo. Let's go. Jason. Kaya okay na. Paano na kapat na ang gulong. Okay galing kanina. Good tires no? Saan? Dito banda? Kabila? Sige po. Wala naman ka-importante. Kaya ako yung kanina, papapalit ng gulong. Gulong ko siya. Ito na. Yakatero natin yung motor natin. Anong brand dyan? Quick tires. Diba? Sukat? Ano yung sabi mo? 110? 110 dito. Tapos 90/80. 90/80. Anong 110 dito? 110/70? 80 lang yan. 80. Sige. Pero, alamin ko muna doon sa talaga ngayon sa bagay yung malaki. Sige. Okay, so yan na guys. Nakit ko na dito sa may saya dito. Tapos yung sa harap yata to, no? Sa harap yan tayo, no? Yung gulong na yan. $90-80 yan, no? Isa naman 110. 110/80 yan, no? 110. Tapos yung shoe brake pala. Kasabay ko kanina. Ayan yung dalawa. So dito lang to sa may sa may San Andres, tong papapalitan ko ng tong motor shop na to, napapalitan na yun ng gulong. Okay. So quick tires kasi. So kaya quick tires yung brand na gusto ko kasi ito yung parang kilala dito sa atin ngayon, sikat to na brand ng ng gulong. And then siguro gagawa din tayo ng video niyan na
yan na natin, tatry natin yung parang gagawa tayo ng tawag doon, yung review yung sa gulong na yun. Okay, so papapalit ako na rin yung brake shoe kasi nga malambot na mahina na rin yung brake ko sa likod para isang gawaan na lang, diba? So itong shop dito lang to sa San Andres. Yan. Doon banda, yung sa may Osmeña Highway. Lalagpas lang kayo dyan pag galing kayo ng TAF. Ito. Tapos ito naman dito sa kabila na to, papunta to ng Makati. Yan. San Andres. Step pa ba to? San Andres pa ito. Oo, tama. San Andres pa. So, yung pangalan ng shop niyan is, tawag ito, SFBB. Yan, SFBB Motorcycle. Parts Trading. Yan. Walang ano dito, walang bayad yung labor ng pagpapapalit mo ng gulong. Babayaran mo lang yung gulong, tapos libre na yung pagpapapalit. No? So, yung sa gulong sa likod, 1,800, 110, 110.80. Tapos yung sa harap, 90.80, 1,300. Okay, so, mura na. Okay na yun. So, let's, ano natin yung yung pagpapapalit. Ay, wala na tatay yung sa harap. Tambocho. Yun o, butterfly. Okay. So nilinis na rin. Yan tayo. Luma-luma na, 5 taon na yun. 2019 pa itong mga to.
Testing ni tatay yung ano, yung brake. Okay. Babait na yung exhaust. Okay, so bagong palit na ng gulong guys, quick tires. Kaya si tatay may road test natin. Maganda talaga yung ano, yung brand, no? Kaya nila kasi maganda daw yan eh. Kasi na marami din mo nakikita eh, nung nagbablog na ano yan, na yan ang gamit, yung mga motovloggers. Okay, so nagbigay na si tatay ng go signal, tapos na. Ay, yung ano pala natin, yung may plastic ba ang malaki dyan? Sana ng mga okay, so tara, bayad na tayo. Time to pay. Sa gulong. Oh, wala po yung gumagawa mo. So 320 yung usapan namin kuya kanina. Wala iba dito. Isa lang ba? 1, 2 Sa ano, Pasig Line, meron 2, 3. Kasi dito malapit na yan. So ito, right. 1, 2 3,000 1, 2, 3 Ito, 3,000. 3,000 na 350 so na lang 30 pesos. Okay, so dito yan ha, yung shop na to sa may SFBB. Ano nga ba street natin dito? San Andres pa ba to? San Andres na ka. San Andres, Makati. Ha? Nakar. Ah, nakar pala. So dito ko nagpapalit ha, libre lang yung ano dito, yung libro nung papalit ng gulong. Tire changer pa. Oo, tire changer pa. So yung 11080 na gulong ko sa likod, 118 no? Oh, 1.8. Tapos yung signal pito doon. Tapos yung sa harap 9080 13. So kung magpapapalit kayo ng gulong, dito kayo guys. Ganda nga dito. Ito. Ano pangalan mo yan? Bolero. Kuya Rolly oh. So dito yan ha, San Andres. Meron din promo ng bumura. May mga promo dito sila. Kaya promo ng oil, yan. 299. Kasama na later. Magkano na nga ulit yung coolant, yung pinakamura? 100. May 100? 100, may 150. Yung Preston, 150. Nakamura. Okay, so tapos na tayo guys ha. Panoorin nyo nun to sa, ano, ko, sa content ko sa vlog ko. At salamat kay Kuya Rolly, tsaka sa ano, sa BB. Okay, so tara na, let's go. Test drive na natin to, road test natin yung gulong ko. Bagong gulong. Woo! Yan o. Bali tumaas eh, no? Manda yung braking niya, no? Kasi bagong palit din yung shoe brake eh. Saka yung gulong niya, mas makapit nga. Mas okay nga. So, maganda talaga yung quick tires. Oh. Pag mga sudden braking, okay. Oh. Okay. Oh. Oh. Ah. Okay no. Tumaas lang talaga siya.
Mas maganda na yung braking performance niya, oh. Kasi bago na yung brake shoe, di ba, pinapalitan ko, tapos yung gulong mas makapit kasi nga hindi na siya stuck, no? Galing, ganda. Tumaas nga lang siya ng onte, pero okay na rin. So mas maganda na siyang pambiyahe ulit. So for this month, this whole September, pag-ipunan ko na lang muna ng pera to para lahat ng kailangan niya maintenance, mga parts na kailangan palitan, focus muna dito sa motor kasi ginagamit natin panghanap buhay. Ano na to eh? Ah. 10 lang. Okay, so far guys, maganda naman yung yung performance ng gulong, yung bagong gulong. Okay naman. So kita niyo naman sa pag-test ko sa sa kalsada, di ba, kanina. So since na bago naman yung brake shoe, maganda naman talaga yung braking performance, and nakatulong na rin yung yung bagong gulong. Quick tires yan, quick tires. So far, malalaman naman natin pag pag nagamit ulit natin sa actual. Pag ulit tayo, bumiyahe ulit tayo, no? Okay, so far, sana naman tumagal siya ng konti kahit pa paano. Dahil nagagamit na nga pang business, pang pang trabaho. Okay, so yun lang muna for now. Thank you so much again, and see you next video, okay? Thank you. Bye-bye.